Welcome back sa ating channel mga idol. So ngayon, tuturuan ko po kayo kung paano po magpalit ng sound effect dito po sa ML. Kung handa na po kayo mga idol, let's start. Click niyo po yung settings and click sound mga idol. Makikita nyo po dito yung customize. I-click nyo lang po yan. At dito na po kayo mamimili ng background sound. At kapag nakapili na po kayo mga idol, i-click nyo po yung plus. At yan nga po yung napili ko mga idol. Click the plus po mga idol pagkatapos nyo pong mamili. At ayan na po, napalitan na po yung background song ninyo. At dyan na po nagtatapos ang ating tutorial mga idol. Thanks for watching!